Naimbag nga aldaw yung manan amin kabagis, gagayam kan kakapsat. Okay, magluto tayo ng masarap at low budget na pananghalian. Ating ulam, itong ating munggo o tinatawag na balatong kunada ti Ilocano at dati balbalatong na kunada. At yan, pinakuluan ko na ang ating munggo para palambutin na. At ang ating pampalasa, gagamitan natin ito ng bagoong para malinamnam, MSG at ang paminta. At ito naman ang ating gulay, no? Malunggay. At ang ating gagamiting sangkap na panggisa, itong ating bawang, sibuyas, kamatis at ang ating luya. At dahil wala tayong karne ng baboy na pansahog, gagamitan naman natin ito ng sitsyarong baboy. At syempre, hindi rin mawawala ang ating pampaganang inumin habang nagluluto. Oh my God! Yan, nagimasen George. At may pulutan na tayo. Ang ating sahog, no? Makikipulutan tayo ng sitsyarong baboy. Nagmayaten George. Oh my God! At yan, malambot na ang ating pinakuloang munggo. Yun, pwede na ito. Lagyan na natin ng pampalasa itong ating pork cubes. At isunod natin itong ating bagoong. Yan, ipisok-pisok mo. At lagyan din natin ng konting MSG. Yan, tag-tag mo. Okay, sunod natin, ilagay itong ating paminta. Itak-tak mo, George. At haluin natin ito para kumalat yung kanyang linamnam. I-mekos-mekos mo, kabagis. Yan, i-kewar-kewar mo, kakabsat. At mapapansin natin sa kulay ng sabaw na tumalab na ang linamnam ng kulay ng ating bagoong. Okay, next, igisa na natin ang ating mga sangkap. Unahin natin itong ating bawang. Yan, i-kewar-kewar mo, kabsat. At antayin natin to hanggang maging brown siya para malasahan natin yung linamnam ng ating garlic. At kung brownish na siya, isunod na natin itong ating sibuyas. Yan, ipisok mo, kabagis. I-mekos-mekos mo manan. Yan. Sunod, lagay natin tong luya. Yan. At nilalagyan ko siya ng luya dahil maraming benepisyo sa ating katawan itong ating luya. At pandagdag ng kaunting anghang, linamnam at aroma sa ating niluluto. At ang panghuli nating sangkap sa panggisa, itong ating kamatis. Pisok-pisok ni kabagisan. Yan. Kiwar-kiwar mo man ang kabagis. I-mekos-mekos mo. Yan. At antayin natin hanggang lumambot naman itong ating kamatis. At yan, mukhang pwede na ito. Isalin na natin yung ating laman ng ating pinakuloang munggo. Yan, isalin mo na, kabsat. Okay, para makuha yung mga linamnam ng ating ginisang mga sangkap. Yan, ikabil mo amin, kabsat. Yan, at mamaya ibabalik din natin siya sa kanyang kaserola. Alright. At after natin maisalin ito, dagdagan naman natin ng kaunting tubig at antayin nating kumulo. Yan. Ikewar-kewar mo man ang kabsat. I-mekos-mekos mo kano lumasa. Dahito'y lut-lut po mga balbalatong nga kunada. Oh my God!
At yan, kumulo na siya, pwede na ito. Ibabalik na natin sa kanyang dating lagayan dahil nandun yung kanyang sabaw. Yan, isalin mo kabagis. Yan, ipisok-pisok mo. Santo ikewar-kewar mo manan. Yan, imekos-mekos mo ka na laing kabsat. Yan, para kumalat yung kanyang aroma. Okay, pwede na yan. Oh yeah. Okay, i-check natin. Yan, kumukulo na siya. Kiwar-kiwarem kabsat. Yan. At mamaya, dadagdagan natin ng kaunting tubig para meron naman tayong sabaw. Nasa inyo na rin kung gaano karami, no, yung gusto ninyong sabaw para idagdag dito. At saka tansyahan din yung pampaalat natin, no. Kung kinapos ng pampaalat, pwede ninyong dagdagan ito ng patis o kaya asin. Yan, kumukulo na ulit. Yan, imekos-mekos mo. And then ilalagay na rin natin yung kanyang gulay, yung ating marunggay. Yan, ipisok mo kabsat, dahita marunggay na. I-kewar-kewar mo, tano maluto, dahita marunggay. Yan, saka mo to kaluban. And then antayin nating kukulo uli siya. After niyang kumulo, luto na yung kanyang gulay na malunggay o dahon ng marunggay. Yan. Okay, ibalik mo yung takip. Yan, ni lukatam manain. Okay, kumukulo na siya. Pwede na ito. At ilalagay na rin natin maya maya yung ating pangpinali, yung sahog nating napakalasang sitsyarong baboy. Yan, kabil mo kabsat. Yan, napaka-crispy ng sitcharon na yan dahil bagong-bago. Fresh, galing from Bulacan. Yan, Yeah. kewar-kewar mo. And then, pag kumulo na ulit, pwede na po ito. Yan, pwede na siyang i-serve. At pwede na tayong mananghalian. Yan. Okay? Okay, yan na yung itsura ng ating yummy munggo. Yan. Yan yung kanyang sahog, no? Napakalasa nito. Mamaya ihain na natin at tayo ay manananghalian na. Okay? Yun, no? Yan. At ihain na natin. Masarap ito kasi sa kanin. Oh yeah. So, umay kayon, kabagis, gagayam kan kakabsat, ta mangal daw tayon. Yan. Oh yeah. Yun ang ating low budget yummy munggo.